Ito po ang highway sa Tagaytay. Ayala Mall, Serin. Ayan. Ayan po. Ang kalsada po ay puro lahar, putik. Ayan oh. Nililinis po nila ang kapaligiran ng Ayala Malls. Serin dito sa Tagaytay. Sa kapal ng ano ba yun? Lahar galing sa volcano. Ayan oh. May masisipag nilang empleyado. Masisipag na empleyado ng Serin Tagaytay. Sila oh. Sarado po ang mall. Ngayon po ay araw ng Lunes, January 13, 2020. Ito po ay vlog ko para sa kaganapang ito dahil sumabog ang Taal Volcano. Dito po ako sa Tagaytay. Sarado po ang mga establishment. Ayan. Okay. Okay guys, thank you and have a good day always.